Hello mga guys. Magluluto ako ngayon ng pananghalian. Ito ulam namin, chicken, hiniwa-hiwa siya guys. Tapos meron tayo ditong dahon ng sili. Tapos meron tayong siling green. Meron tayong bawang, sibuyas at hiniwang loya. Gagamit din ako guys nitong North Sinigang Sampalok. Ito guys. Gamit ako nito guys. Ngayon guys, magigisa na ako guys. Lalagay tayo ng mantika. Ayan. Unahin natin guys itong bawang. Sunod na natin itong sibuyas. Sunod na rin natin itong loya. Ihuhuli natin ito guys. Sunod na natin guys yung ating chicken. Ayun guys, lalagyan natin siya ng tubig. Depende guys kung gaano karaming tubig na ilalagay nyo. Ngayon guys, kulo na siya. Lagyan na natin siya ng asin. Ito, isang kutsaritang asin. Tapos lagyan na rin natin guys ng konting magic sarap. Yan. Lagyan na rin natin guys yung ating sili. Yan. Ngayon guys, susunod na natin itong ating dahon sili.
Sunod na rin natin yung sampalok. Ayan, sinigang sa sampalok. Wow, ang sarap na nito guys. Ayan. Ang ating sinigang sa sampalok. Sinampalukan manok ito guys. Hello mga guys, ito na yung aking nilotong sinampalukang manok. Atin na siya guys tikman. Wow, tama lang asim niya guys. Ayan. Sinampalukang manok. Thank you very much for watching. God bless you all mga guys. Salamat sa 200 subscriber. Thank you very much sa inyong lahat. Hindi ako makaka-200 kundi dahil sa inyo. Thank you. I love you all. God bless.